May tatlong voucher na ibibigay ang Shopee. Free shipping, no minimum spend, 100% off, at 150 pesos off. Meron ding ibibigay na free gift ang Shopee sa mga new user na pwede mong orderin ng libre. 90 pesos din ang ating na discount dahil sa voucher at code na ito. What's up guys, sa videong ito, ituturo ko sa inyo kung paano makakuha ng discounted offer sa Shopee para sa mga new user. Ituturo ko rin sa inyo kung paano makakuha nito kahit di na new user, kaya tapusin mo ang buong videong ito. Bago tayo magsimula, kung di ka pa nakasubscribe sa channel na ito, mag-subscribe ka na, at paki-like na rin ang videong ito, at mag-comment ka na rin para ma-shoutout kita sa susunod na video. Simulan na natin. Kung wala ka pang Shopee app, punta ka lang sa description o pinned comment ng videong ito, at pindutin ang link na aking nilagay doon. Sa link na yun kayo makakapag-download ng Shopee app. Pag na-download mo na, punta ka lang sa iyong Shopee app. Pindutin mo yung Me tab at click Sign Up. Pwede mong gamiting pang sign up ang iyong phone number, Gmail, at Facebook. Ang gagamitin kong pang sign up ay Gmail. Pagkatapos mong mag-sign up, punta ka sa notification at pindutin ang promotion. May tatlong voucher na ibibigay ang Shopee. Free shipping, no minimum spend, 100% off, at 150 pesos off. Napakalaking discount na ito kung ikaw ay o-order ng item sa Shopee. Meron ding ibibigay na free gift ang Shopee sa mga new user na pwede mong orderin ng libre. Ang aking kukunin dito ay free load. Ngayon naman, gagamitin na natin ang voucher na ating nakuha. Search lang kayo ng gusto nyong item na pwede, base sa terms and conditions ng voucher. Huwag nyo ring kalimutan na ilagay ang inyong contact information bago kayo umorder. Upon checkout, pindutin nyo yung select or enter code para magamit nyo yung mga voucher. Pero kung nag-download ka ng Shopee gamit ang link na nilagay ko sa description at pinned comment ng videong ito, kahit wag mo na i-type ang code, dahil automatic mo nang makukuha ang vouchers. Piliin ang available vouchers, at i-type ang code na ito kung hindi ka nakapag-register sa aking link. Ang code na ito ay ilalagay ko rin sa pinned comment or description ng videong ito. ₱90 pesos din ang ating na discount dahil sa voucher at code na ito. Sa payment option, piliin ang cash on delivery. Order successful.
Kung gusto mo ring maka-discount, i-type mo lang ang voucher code na aking ilalagay sa pinned comment or description ng videong ito. Sa mga old user ng Shopee na matagal nang naka-uninstall ang Shopee app, mag-install lang kayo ulit at mag-sign up gamit ang inyong Gmail, phone number, at Facebook na hindi nyo pa nagagamit sa Shopee. Inuulit ko, yung hindi mo pa nagagamit sa Shopee. Kung meron nang naka-install na Shopee sa phone mo, uninstall mo lang at i-reboot ang iyong phone, tapos mag-download at mag-install ulit ng Shopee sa phone mo, gamit ang link na aking nilagay sa description at pinned comment ng videong ito. Kung natulungan ka ng videong ito, please like and subscribe, at mag-comment ka na rin kung nakuha mo ang mga voucher na ito. Maraming salamat!